Hello guys! So today, let's do a reaction to the new music video again of BTS Jimin. So this is Who. So ang dami ko nang naririnig regarding sa music video na to and excite na talaga akong mapanood ito. So without further ado, let's watch the video. Ah! Wow! English, grabe Jimin na yung boses mo. Wow! Ang galing na mag-English ni Jimin. Wow! Grabe. Isang dance song to. Wait lang. Nakakabigla naman to. Unang part pa lang ng song, alam mo nang maganda eh. Grabe ah. Parang ang daming hook ng song na to ha. And full English ba to? Grabe naman si Jimin. Saka grabe. Ganda ng choreo nito. Ang dami nga tong sumasayaw dito. Parang ito na talaga yung sa mga song na nirelease na mga solo song na nirelease ni Jimin. Tingin ko ito yung pinakamaganda. Hype song, dance song. Ay, sarap kinga sa tenga. Wow! Ganda ng steps. Ganda nito part na ito. Okay. Wow, ganda ng lyrics ha. Pang for to ha, general public. Yung mga naghahanap ng true love. Yun, para sa kanila to. Grabe na talaga yung natin, Muchi natin. Wow, may purple. Ang bilis naman patapos na to. Jimin! The best. The best to. The best talaga tong song na to. Ngayon ko lang napakinggan full English na song coming from Jimin. Alam naman natin na hindi talaga very
magsalita si Jimin ng English. Pero yun, di ba? Ang ganda ng pronunciation. And bagay talaga itong song kasi alam natin na na-discover talaga si Jimin. Yung first love talaga niya is dancing. So, ganda ng dance steps nito. Then, yung boses niya talaga pang high pitch to na kanta. Parang mataas na kagad yung registry sa una pa lang, di ba, ng part ng song. Parang na-highlight talaga yung mga vocal abilities niya, then dancing niya. At ang hot niya tingnan dito kasi charismatic talaga si Jimin lalo na pag sumasayaw siya. Ganon. So yun yung nakukuha ko dito. Ang ganda ng music video na to. Alam ko maraming na in love na naman na mga fans and lalo pang na-miss si Jimin at iba pang BTS members. So, ayun guys, napanood natin yung music video ni Jimin at ano talaga to? Sisikat talaga tong kanta. Ang ganda. Ano siya, full package na siya. Grabe yung mga nirelease ni Jimin ngayon. Prepare niya siguro to, no? Before pa siya pumasok talaga sa military service niya, no? Mga niya ang dami niyang piniprayer din. Grabe yung na-improve talaga siya and kayang-kaya na talaga nilang mga solo, no? Mga projects nila. So, ayun guys, that is my reaction to Jimin Woo official music video. Thank you for watching my videos. Please support my channel by liking this video, leave a comment if you have suggestion, and subscribe to my channel. Thank you again and see you next time. Bye-bye.